Okay, I am sorry. Gabi na. Gutom na ako. 6:37 na ng gabi. Hindi na ako nakapag-film kasi ang daming abubot kong kinalikot sa baba kanina. If you did not notice, merong malaking like stand dyan ng mga containers. Kanina may nakataas dyan na containers na dalawa. Hindi ko alam kung nasama ko yun sa vlog. But, yon inayos ko yon. And ngayon, nandito na sila sa ilalim ng kama ko. So, ayan na itsura ng ilalim ng kama ko. Ayan na. Bali 8 lahat yung lagayan na yan. Meron pang isang row sa likod. And then, ito, hindi ko alam saan ko pwede ilagay mga decorations. Ito yung aking portable. Nasira na yung box. Sinira ng girls. Projector. Itong mga to, i-figure out ko kung saan ko to ilalagay. Kasi ilalabas ko sila ulit. Ito yung mga Realme boxes ko. Si Real Meow. Yan. Tapos may mga mega box sa ilalim. That's the thing kasi, natatakot akong magtapon ng mga gamit ngayon. Especially, inaantabayan na natin makalipat mid next year. So, as much as I can, yung mga pwede kong magamit pa sa house, hindi ko nile-let go. Pero yung mga products, ang dami kong skincare products na i-declutter. And I feel like baka sa mga Feb or March, magkaroon ulit tayo ng bazaar. So, doon ko na lang sila i-sell, I think. Hindi na ako mag-sell sa Shopee. Kasi ang hirap, sa totoo lang, lalo na ngayon, sobrang higpit na ng Shopee. To the point na yung mga listing ko dati na mga for Shopee checkout, binan nila. Yes, nagbaban sila ng mga listing and nagbaban din sila ng mga accounts. So, nakakatakot na mag-Shopee checkout. So, anyway, ito yung itsura ng kwarto ko ngayon. Sobrang kalat na kasi mga maliliit na gamit na yan. Like, ito, mga for gifts ko. Tapos, ayan, iaayos ko pa. You know, so wait, alarm yung phone ko kasi nagluluto ako ng itlog sa labas. Nagluluto ako ng dinner ko. Magsasalad ako for dinner. So, gawin ko muna yon, update ko kayo later. So, this is my dinner for tonight. Kita nyo, meron lettuce, egg, at saka chicken lang yan. Yung chicken thighs. Nilagyan ko lang siya ng crispy fry and breadcrumbs. Tapos, nalagyan natin itong Caesar dressing. So, nakatulog ako. Nakatulog ako kasi di ba, syempre, pagkain ko, pagtas kumain, medyo busog ang ate nyo. And medyo nahihilo kasi ako kanina. Kasi kanina pa ako gutom. Okay? Naalala nyo yung vlog ko about Trendsetters Bazaar. Yung sinabi ko sa inyo, hindi ako tumitigil sa ginagawa ko. Hindi ako tumitigil sa ginagawa ko hanggat hindi ko natatapos. Nagpalipas ako. Hindi ako nagpalipas ng gutom. Nagpa-delay ako ng gutom. So, yeah. Nahilo ako. So, ngayon, okay na ako. Tapos, hindi ko na-realize na may sale nga pala ngayon sa Lazada, Shopee, yung 1-1 sale. Hindi kami kasali dun sa
campaign. Hindi ako nakasali kasi may sakit nga ako, diba? Tapos hindi ko naman alam na meron palang 1-1 sale. Actually, alam ko siya kasi meron akong project for Lazada. Pero like, switchcraft-wise, hindi ko alam. Nagulat ako, ang daming orders kahapon. Kahapon, ang dami kong pinak. Siguro na sa mga... Hindi naman malaki yung bonggang order, okay? Yung mga 50 plus, hindi naman. Pero madami at saka malalaki yung orders ngayon. Kahapon siguro man nagbalot ako mga 33 something. Tapos ngayon, sa Lazada may 18. Tapos sa Shopee merong 13. So, that's another 20 something. So, yan. Naka 50 plus din tayo sa 1-1. So, magbabalot na ako ngayon. Hindi pa nakakapunta si Seth kasi, nasa holiday mood pa siya. Nasa holiday mood pa siya. Di pa siya nakakapunta dito sa amin. So, ako na muna yung nagbabalot. And ayoko rin naman malate yung parcel kasi hindi na ako nagbalot ng December 30 tsaka 31 kasi ayun na yung pinaka-holiday namin sa Switchcraft. So, ayun. Bumabawi ako sa mga orders ngayon. And to explain kung bakit malalaki yung orders ng mga bumibili ngayon. Kasi ito talaga yung peak kapag sa Switchcraft. December and January kasi magsa-start na ng year. Magsa-start yung mga planners, yung mga journal. So, ang lalaki ng order sa akin. May nag-order sa akin kahapon. Binalot ko. Ang laki, naka-box na siya, sis. Hindi na siya kasya sa mga pouch. Naka-box na siya kasi worth 1,400 ata. Wait, let me check. Sobrang nagulat ako, sis. Nagulat ako yung order niya, taga-6 na sticky note. Baka ipang re-regalo niya rin. I don't know. Chismosa yarn. Pero, wait, let me find it. Ito, 1,400 yung order niya. And meron pa akong binalot na dalawa pang 1,000 pesos worth yung order nila. Like, sis, talaga. Oh my God. Pero grabe, ang dami pa rin. Hindi ko pa rin ine-expect kasi nga hindi siya like loud sale compared sa 11-11 and 12-12, pero at least nag-order tayo mga sis. Thank you so much sa mga nag-order. Hindi ko na-expect. So, ngayon, bababa tayo sa baba and hindi ako makakapagsalita doon kasi ang ganda ng skin ko, shit. Cherish. Nagbabalat yung ilong ko. Nagbabalat to. Kasi nga sa skincare ko, sabi ko, chika, diba? Mamaya na tayo magko-continue sa ligpit natin. Ito na lang yung natitira. Yan. Ditong part na to at saka yung mga nasa lapag. Bali, walis siya, map na lang yung lapag. Tapos, punta ako sa baba, yun, magbabalot tayo, pero bawal lang mag-ingay. Kasi may pasok si Soy. Pumapasok si Soy, call center siya pag gabi, diba? Hindi na siya kasama sa grocery. Pag nag-grocery ako, kasi nga Metro Mart, hindi ko na share sa Metro Mart. Another vlog na lang yun. Pero sobrang convenient dun kasi app siya. Okay guys, paglilinis day 2 before tayo maglinis. 11:42 na, kagigising ko lang. And nakapagluto na rin ako ng pancakes for our breakfast. Breakfast muna tayo and then tatapusin natin to sa kwarto. And then yung sa labas ko kasi, aayusin ko rin yun. So, baka second part na yun, next video na yun. But yeah, let me finish my breakfast first.
Okay, remember nung sinabi ko sa inyo na second part na yung paglilinis ko sa labas? Feeling ko mag-iisang part na lang siya kasi pinasok ko na dito yung etong lagayan ko na to. Nabili ko to sa FB Marketplace. Ayan. Actually, baliktad yung pagkakaayos namin dyan. Ayaw kasi namin to ilagay sa baba. Ayun yung original na design niya. So, inakyat namin dito sa taas kasi baka mapasukan ng daga. Yan. So, kung mapapansin nyo, yung mga ano niya dito sa taas, ito yung pinaka-legs kasi talaga. Tapos, itong nasa ilalim, ayan yung dapat nandito sa taas. But, ayun nga, pinalitan namin. So, ayan yung itsura niya right now. Ayan. And ito yung office ko so far. Meron na rin tayo ditong coffee corner. Ito yung aking coffee machine. Ito yung mga pods. Meron akong glass dito. Meron pa isa dito. Pero ang ginamit ko na for water. Pero ayan na so far. Lalagyan ko na lang to ng laman. At saka, nagsuot ako ng ankle weights. Alam niyo yung binili ko sa Shopee. Yung nasa haul ko. Sinuot ko siya. Ang bigat. Ang bigat sa paasis. Ngayon ko lang siya nagamit. So, ayan. Habang naglalakad ako, naka-ankle weights ako, diba? So, meron ako mga ganitong lagayan. Yung mga nausong bamboo na mga canister. Huwag kayong bibili ng ganito, okay? Ang cute niya, aesthetic siya tingnan, pero huwag nyo siyang lalagyan ng Milo. Ayun, Milo lang pala. Tsaka baka gatas. Di ko pa natatry eh. Pero yung powdered milk, baka kasi manigas. Tumigas kasi yung Milo dito, okay? So, nilalagay ko dito yung mga granola lang, mga cereal. Sobrang luma na nga ng labels ko. I also got my Trizzy. Yan, konti na lang. Kailangan nang bumili. Meron tayong oats and chia seeds. We also have a lot of pancit canton and Lucky Me. Actually, ito naman talaga yung nakalagay dito sa cabinet na to sa labas. So, dyan, pinasok ko lang. Pero, babawasan na natin kasi hindi ko alam kung napansin nyo, pero dito kasi sa mga lagayan dito sa gilid, dito nakalagay yung mga condiments ko. Yung mga spices, mantika, mga soy sauce. So, now, iwan ko na sila sa labas. At ayun yung separate video yun kasi matagal yun. Okay, matagal yung pag-iisip ko kung paano ko yun aayusin. Okay, so far, we have this, medyo magulo pa, okay? Bukas ko na papakita sa inyo yung malinis talaga. And then, we have this, and then ito, ilalabas ko yan dun sa kitchen. Ayan, ayan na muna for now. And ito, mga ibebenta ko to guys. Magbenta ko ng books ko, gorilla tripod, yung mga ibang mga thingies. Ito mga ano namin yan, itong trolley. Nandito yung sa pagkain ng girls treats, yung mga vitamins namin and stuff. So, ayusin ko na to tonight and I will see you guys tomorrow. So, that is it guys for this video. Thank you so much for watching. Papakita ko sa inyo, meron pa tayong part 2 or part 3 na. Part 3 na, second video ng paglilinis natin doon naman sa labas.